Ikaolats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oh yes! I'm back! Tapos na po ako umihi. Kuya, matanong nga kita. Minsan ba naiisip mo sa buhay mo na lagi kang nagmamadali? Lagi kang si apura. Parang akala mo, buong oras nasa sayo na. Ay naku, ngayon pa lang, sasabihin ko sa'yo, mahirap. Mahirap kapag nagmamadali. Pag nagmamadali ka, nagkakamali. O diba, tama ako? O diba, sa maling butas mo na ipasok yung kanina kasi nagmamadali ka? Nagmamadali ipasok yung sinulid. Sa karayon, kau naman! Uy, pero totoo Alam mo, may nakita akong balita. Isang lolo na hit and run ng isang L3 sa may Ortigas Avenue Extension ng Cainta, Rizal. At hindi lang once, twice pong na hit and run si lolo. Ang balita kasi ay tumatawid po si lolo papunta sa palengke tapos bumibili ng dyaryo para itinda. Pero ayun, kasi nga for the madali ang L3, nasagasaan po ang lolo. O diba, wag ganun ay, naku L3 kung nasan ka man. Naku, talaga makukurot kita. Wag ganun. Alam mo yung naghahanap buhay lang si lolo. Tapos, bibili lang naman siya ng dyaryo para meron mapangkain yung pamilya niya at nabalitaan ko rin na breadwinner tong si lolo. O di paano na? Paano na ang mga apo? Paano na ang pamilya? Paano na ang mga anak? Wala. Kasi nga, nagmamadali si kuya. Huwag ganun. No. That's a big no-no. Sa lahat ng mga nagmamadali ngayon, sabi nga ng Bini, ang buhay ay hindi karera. So wag kang apura. 'Di ba? Oo na. Sige na, ako na guilty. Ako na si Mara apura. Ganun talaga. Walang hinto. Pero minsan, mas maganda siguro, take your time, mag-relax ka muna. Kung marami kang ginagawa ngayon, please take your time para magpahinga, mag-isip-isip, magmuni-muni kung tama pa ba yung mga ginagawa mo sa buhay mo. Baka naman kasi mamaya napapariwara ka na. Naku, no! I don't want that to happen to you. Dito ka na lang. Mag-focus. Dito wag ka magmamadali ha. Makinig ka lang ng feel-good music. Ngayong Feel-Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!